mga Karosimoto na i-vlog natin yung yung Piaggio ng Rosco, no? Dito pa rin sa Rosie branch, Binmali branch, no? Tingnan natin mga Karosi kung ano yung presyo nito. Para mga Karosi, samahan nyo ako. Ito mga Karosi, oh. Design niya yung Rosco. Ayan. Mga Karosi. Yun ito yung sa upuan sa harap. Ayan mga Karosi. Sa likod naman ang kasya nito is kaya pwedeng 4. Tapos meron pang lagayan sa likod. Ayan, pwede maglagay dyan sa likod. Ayan mga Karosi. Presyo pa rin mga Karosi, no? Ayan, no? Piaggio FCT 230cc gasoline, passenger type stereo. Yung cash niya is 136 na sa 500. Down payment niya is 8,000. Down payment niya 8,000. Ang pwede 12 months niya is 20,000 655. The 12 months is 11,968. Ang 3 years niya is 9,072. Private is 500. Ayan mga Karosi, no? Ayan mga Karosi yung Rosco. Yan ang Rosie. So yun naman Karosi, no? Dito sa Rosie Binmali branch pa rin mga Karosi. Yung 3 years ito is 9,000. Higit yung 3 years niya. Yung cash niya is 198,000. Yung 12 months siya is 24 months siya is 11,000 na higit. Tapos yung 12 months siya is 20,000 na higit. Okay mga Karosimoto, salamat sa panonood. God bless you, mga power. Keep you sana sa buti pa yung kalayan. Bye bye mga Karosimoto.